Oh, shit! Madam Tonyang. Hi Boss, magandang Tonyang. It's me, Madam Tonyang, and welcome back to my channel. Another day, another vlog. And before we start this vlog, nais ko po muna pasalamatan lahat na nagsusubscribe sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutang i-hit na yung subscribe button at yung notification bell para updated ka lagi sa aking mga videos. Ayan na nga, Madam Tonyang YouTube channel ay road to 10,000 subscribers na, kaya kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe na. Ayan. And for today's video, may makakasama tayong dalawang YouTuber dito sa aking content. Ayan, tawagin natin ang Team Tarabita, Miss Tarabita Vlogs, at ang aking pinsan na si DJ Tanya. Ayan, magkakaroon tayo ng laro ngayong gabi. Ayan, hindi na kayo Wala, saya-saya, saya-saya. Ayan. At Team Miss Tarabita. Pero before we start this vlog, before ka na maglalaro, ayan, may nagpadala kay Madam Tonyang ng isang promotion. Ayan, from Venus Fine White. And natanggap namin noong 2 days ago. Ayan, ang Venus Fine White ay isang Gluta tayo. Isa siyang safe, effective, and quality product. Filipino, FDA approved, and HALAL and GMP certified. Ayan, ibig sabihin, pag HALAL certified, safe siyang gamitin ng ating mga kapatid na Muslim. Ayan, available in Shoppee and Lazada. Just search for Venus Fine Pure White na para sa very affordable price. At kung gusto nyo nga makapag-receive ng 10% discount, gamitin nyo lang po yung promo code ni Madam Tonyang na nakikita nyo sa baba para makaget kayo ng 10% discount. Ayan, ang Venus Fine White, ang mga benefits ng Venus Fine White products ay to brightens the skin, fight signs of aging, even out skin tone, helps repair damaged skin, healthier nails, improves skin elasticity, better sleep, healthier and thicker hair, reduce oxidative stress, and gives you glowing skin. Ayan, para sa mga gusto mag-avail ng Venus Fine White, just visit Lazada and Shoppee at gamitin na ang promo code ni Madam Tonya na nakikita nyo sa baba para ma-avail nyo ang 10% discount. Ayan, maraming salamat sa company ng Venus Fine White para sa pagpapadala kay Madam Tonyang, at I think pinadalahan din ang Miss Tarabita. Yes! Ayan, the Venus Fine White. Isa din po siyang YouTuber, si DJ Tanya. Ayan, para sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa kanila, i-subscribe po natin ang Team Miss Tarabita and DJ Tanya. Ayan, alam nyo ba kung anong gagawin natin ngayong gabi? Alam po na. Oo. Ano ba? Ano? Magsasaya. Ayan, magkakaroon tayo ng laro. Ayan, magkakaroon tayo ng challenge, which is the spill the water you lose. Ito po ay napanood namin sa YouTube channel ng Bex Battalion. And since pumunta dito ang Team Miss Tarabita at Team DJ Tanya, grinat ko yung opportunity para makakolab sila. And ayan, let's start the challenge. So ngayon na mga box, nandito na tayo nagbabalik at i-explain ko sa kanila yung rules at yung mechanics ng ating spill the water you lose. Ayan, so lahat kami, isa-isa kami mag-i-spill ng water dito sa baso na nakapatong sa white na papel. Ayan, actually pinatungan natin ng white na papel dahil para makita kung may mahuhulog na tubig. So isa-isang patak, depende sa diskarte. Isang patak? Oo. Sayang, isang Katuta. Joy? Joy! Ayan. Kung isa-isa kanya-kanyang diskarte mga box kung sino kung paano nila malalagyan ng tubig to. Basta kung sino yung pinaka-first na nahulog, ayan, paglalaroan namin. At magkakaroon tayo ng ng challenge. hindi, anong tawag sa na po yung paglalaro? Consequence. Sige, I can name 4. Magkakaroon tayo. Ano tawag nung naabakin? Tapos agad iba na. Consequence nga. Sa English. Ayan, kung sino ang matatalo, magkakaroon na paparusahan namin lahat
yung nag-iisang matatalo, paparusahan Ang tanong, anong parusel? Baka madamdam makikatsaka. Depende kung anong mapag-uusapan ng Miss Depende Penda, ano ba? Madam Sulit Tony. ni Ato Yes. yung ano. Kung papatayin or charot. Ako lang naka-off shoulder dito. Napakaganda. By the way, pakilala nga natin yung mga kasama natin. A lady in red, si Poca. Hi! Ayan, a lady in pink, si Mami Christine ng Miss Carabita. A lady in navy blue is DJ Tanya. Si Mara, si Miss Carabita, Mami Ash, and si Daddy, ay ano? Michael. Ayan. So, sisimulan na natin ang ating vlogs. Bye! Ano mauuna? Sino mauuna? Si Poca. Si Gluta. Sige, ako na mauuna ha. Wala ka duminting ka tagusin. O, simula basta. May stress sa tikwa. Wala sa nagtiptin na tayo. Susunod si Mara, ano? Ano yung may kon? Diba? Ano, apa? Ay, ikaw mo nakatapos eh. Ano dayaan ba ito? Ano to, dayaan ba ito? Kasali ba ako? Hindi. Hindi ko talaga ako ano. Ang ibang mo na. Wasing, ala. Minsan mo ala. Para malalasiba naman nakabilitis. Dapat walang matatapos. Walang manang basta yung first na labas dyan. Windy, ala. Sige. Hindi ba? Ala. Walang gagalaw doon sa pana. Boom, tarap, tarap. Boom! Wala ka na yan. Isang pata. Gagawin ko dito. Ala kayo. Isang patak lang. Hampay pantay higit. Pati nga pantay na ang tinay. Pantay lang ah. Ipantay tayo ito medyo. Wait lang, ipapantay lang natin. Ayan. Isang patak lang. Sit lagi. Pwede na kang kitutin para. Oh my God! Oh my God! Parang nanalo ng Miss Universe Philippines. Isang patak. Ayan. Sige, Diyos ko. basta sit lang. Yung Miss Rabi. Basta yung lalabas sa pana, yung lalabas. Oh my God! Lalabas na. Poca. Ano? Wala. Wala. Bilang niyo, nyo na kano, tatani, kita nyo na. Kinuberang talaga. Basta yung lalabas sa pana. Kinuberang talaga. Marag! Basa kang tuman ni Chico Maxwell University. Kumerang talaga. Maabak sa ni Madam Tonyang. Wait lang, quiet. Babakit, babakit. Basta mga amin natin, Mr. Ano siya, buti makarmatatak. Alam mo, alam. Diyak sa buti makarma. Agorek. Galing! Oh my God. Agorek ka tayo gupik pa lang. Diyak sa buti makarma. Kasi di na makaangis. Ano kayo magiging parusa? Wait lang na baka mamabali. Pero ubrahin nyo din ha. Mamabali. Kapag sa kamara ni Kit may stress ha. Kasi may sigapay ka. Kaya natitikitan man eh. Gusto ko mag-stress. Ano to ubrahin nyo? Tingko na ako. Nahulog yan. Nagdupyaso. Adang dupya. Alam na yan. Apa yung adang dupya? Parusa. Awano, marag, bigkil ka. Oh my God, dati ba? Wala kayo. Madami pa yung space. Kinilayo pa yung lagamin. Ala, ang tagergir. Nagami bagbaga, junsal ka nga, junsal. Oh, shit! Diyos ko, it's your turn to shine. Kasi never ka pwede makuha natin. Wala gagawin sa table ah. Kurang ata. Ito ni Mr. Radita. Siyak sa lantaan. Jutay lang ikit ha. Nice
Oh my God, madami pa yan. Nalain kayo, kaya. Wala pa eh. Ganda din po ka. Alas na mata, alas na masipan. Manang Tonyang. Dahil parang feeling ko ako pa yung ma-out sa mismong... Ang mga tutinin na. Sa Sino mismong... nga tamang sipan? Basta nung kaadipanan ni ko, agustin mo. Madam Tonyang is out. Yan na ha. Yan na. Michael! Alam kayo, alam kayo. Alam kayo. Dalag kayo, dalag kayo. Alam, dami pang Lawag. Ang dami na. space, marami pa. Makatinagan na. Mali kami Alam, lobat na kayo, the battery. Sige lang, meron dito sa... Ala! Shit! Wala! Alam kayo. Matali. Alam mo, di yung abot ka niya habang para Oo, tawag na. Oh my God! Badanaan. Una, tugre ka, masanay ko ito. Ikaw. Isang patak lang mari. Ano na ba? Pang-space ng neck. Well, madami pa yan. Tapos ni Mara. Nag-pretty. Madulduling na. Landatan eh. Yung mga angin, sabi ko mabot ka niya. Ang taray. Awan. Sabi mo mabot ka na Ato pa ito. Ano, sexy at ababa. Ala. Last time mapan kini Tonyang data kanya mabali. Ay, wait lang, Mare. At ako titignatan na eh. Dati na tayo ay lang tayo nagporta ni sino. Wait lang. Kanya, digital niya is out. Ay, ako pa, ako pa. Wala pa yun. Ay, lang, okay na. Binayo. Kati mo pero ka camera natin yung tabakas. Kabobongsal na mo ito. Ano iikit mo? Kami mong linaga! Wala! Wala niya, tumigil Ah, ka. dalawa. Ay, shit! Dalawa. Wala! Meron! Tumutulong! Wala pa naman, oh. Hindi pa naman siya tumutulo, oo. Oh, meron pa, shit! Yan yung ano. Sige, hanggang tumulo sa bantay mo. Miss Tarabita! Ano kung puno? Nungumpun nun eh. Nung pag-asa. Alam mo, sino namang sipat si kayo? Pag-aabak ka, mahal talaga kasi ikaw wala pa parang na. Na paano? Hindi. Hindi, kaya na tayo. Badlaw dagitikwa manamay. Ang kutkutin eh. Awang. Awang. Ito niya ang makutkutim. Hindi. Parang ako yung matatalo. Teka mo baka yung building ko ata ka pa. Pabukte ka niya. Ikasama namin niyo. Ay, madami pa kasi, di ba yung equilibrium niya kailangan magganon pa, bago may lumabas. Ata. Mabukte kini ko ata. Alam mo, bike bata mga one round. Oo, may one round pa yan. Malaglag. Sino na? Ako na? Ay, wag mo nang ikwan dyan, Isa lang. Ayan. Wala. Oo? Totoo ba? Parang vlog ko ata ko tapos ako yung mata. Ay! Wait lang, Labag. Hindi nyo makakita yun lang. Nakasudet pa tayo. See? Wait lang. Ay, gawin Nagkahangin siya. Wait lang. Yung vlog mo tapos ikaw matatalo. Ay, Diyos ko, di alam mo. Sa akin. Oh no. Oh. Sino next? Alam, mautay ka niya. May pagkakabakan lang ka. Ar-aryain na ka. Pero ang saya. Ang saya. Owen San. Alawan. Look kasi dyan. Oo. Ala kayo, Michael. Si Alam, Kalagaling mo. Mukha magiging.
God! Sino na? Who will it be? Oh. May technique naman. Hindi, madami pa yan. Feeling ko may isang ikot pa yan. Nung nakalabas, nakita talaga, nung naalap ka, anong feeling gusto ko makawag siya ng agwa. Nervyosa. Wanin. Ano kapyas? Tayo, ma'am, ni. Oo, lalawa pa na. Doon na basta takaw na. Salam! Ni Mara ko ba? Tapagay ayaman tayo manjidalan? Para ko ma. Pakaba ka na na. No. Tarak. Boom, tarat, tarat. Wala kayo, bakit? Akala ko wala na, pero kami umabot pa yung kanya. Lolobo pa yan. That's what Daw we tagirgir ka call science. Science on of the nation. Palbutan of the Islam. Boom, tarat. Ala! Lagan! Oh my God! Feeling ko aabot pa sa akin. Umabot sa akin yan. Dapat pinag-usapan muna sana natin yung consequence. Ay, meron mo nung parang ko din eh. Isa ulo mong suotin. Lumukso to. Bugso. Ay! Correct. Ano ka ba? Hindi pwede. May isang kapatak lang talaga. Hindi pwede, oh. Wala kayo. Ano ba yung consequence na atin? Pag-uusapan natin kung sino nataan. Oh, malis kita likudak kita. Boom, tara, tara. Sirok na. Kumuha nga may salsalan ako. Ani. Pagkatay ko nga din nagtiba. Ay, lagi. Oops. Wala! Ayun. Wala pa. Best friend! Wala kayo. Parang feeling ko ako yung matatalo sa sarili kong vlog. Tara na. At doon na nga po nagtatapos yung vlog. Ay, anong consequence? Tama! Hindi pa yan. Depende. Rumarin ni si Randan. Ayun yung mabot kanyak data. Sa bagay ang mga kuha, Nalalayang salasal kanyak ni Mara. ay blood apple ko niya. Like that. Ay, ala. Oh no. Pati ko. Bauma. Ala, glopyasin. Lumpes talaga. Tara. Sige. Lumpias ko. Lumpias na. Michael. Malang salsal ni Michael. Oh my God! Apa di pala? Ikaw man si Gabis Therapy. May technique daw pag Di parang tapos siya man eh. Umabot ka na kanyak met. Kung kinihanap eh. may lagturin man eh. Yun na siya. Eh, napalabas na siya. Wala talaga ba? At buksit niya talaga. Can't hold na. Ang kartip, kapag naatakit kinikwakin ni Boka. Ay, ever eh. Can't hold. Ay, yung matatalo kung maliligo sa ulan. Oo. Sulat mo, di siya ka nagdigusin. Kaya siya parusahan ko na. Ba't di mo masyado ay kukwata baka makita mo digig kuweba di mo. Alas siya kainin sa... Venus Fine White lang yan. Duray ka. Ay, bantay mo laro tingin ko ta. Sige. Hindi ka mabay. Najini. Kurang ni Roman nila.
Ala kayo. Wala. Mara. Sabi ng mama namin ata. Na may stress. Ni Marlatan sa ito na may Kinilalag, hindi na umabot pa yung kanya kunyenes, legtas barabasas. Mara. Pag nakiktuso na. Anong pag-iisa? Anong kwan natin? Anong kwan natin? Tapyogi. Mara talaga. Ikaw, ano ang gusto mong parusa kay Mara? Tapyogi. Ikaw, parusa kay Mara. Iba akong kujit-kin dyan. Ano parusa? Ibakat agad yung maseta sa isubli na mit lang. Isa na tala. Go. Go. Sige. Ay, patugtog kayo ma. Kantaan at kanta tayo lang sa copyright. Sisiwit. Okay. Bubuhatin niya ang consequence niya. Kanta ng sisiwit. Go. 1, 2, 3, and. Hanggang chorus. Ay. Ayan. So yung mga box na nagtatapos ang ating you spill the water, you lose. Ayan. At ang natalo ay si Mara. Ayan. Napakasayang kasama ng Team Mr. Abitab at DJ Tanya. Nagragsa. Kaya kung gusto nyo naman magkaroon ng part 2 ng you spill, you lose, and just comment down below at huwag nyo na rin po kalimutan i-subscribe ang YouTube channel ng Mr. Abita Vlogs na nakikita nyo dito at syempre walang iba kundi si DJ Tanya Bagulo. Ayan, nandyan para sa mga song covers niya, and sa Mr. Abita naman yung mga nakakatawang mga videos. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng nanood, nakitawa, at lahat ng nag-enjoy dito sa ating vlog for today. Once again, this is Madam Tonyang na nag-iwan ng isang kadaga mula kay Zenaida Zeba na hindi hawak ng mga bituin ng ating kapalaran. Gabay lamang sila, mayroon tayong free will, gamitin natin ito. Bye!